Hello. Ah, karen pong kakasal, pwede ko pa mo pong lukluk kareng sponsor siya sagli. Den pong kakasal. Munta ko po retang detang makapwesto Kenny at chula Kenny din kaya kayong lagyo, tuki-tukila rin. Deta naman makapwesto ka rin, kaya tala naman din kaya kayong pwesto. Hello. Announcement po, kareng ME sponsors. ME sponsors. Opo, kareng ME sponsors, tandaanan nyo po ding lagyuda rin inaanak yo. At ngayon ila kanya namit kasi po tayo no amit ka rin, makawa nila. At least ngayon luklukan da kayo, akilala nyo po kanyan. Paki-memorize yo po lagyo. Kasi po tang reception, kutang da nung ninuing kaya kayong inaanak, banta keng kaya kayong luklukan. At inla pong lagyuken, makakabit la keng lagyuda. Paki-memorize na yung lagyuda. ME sponsors. Kasi ayo po kilala din kaya kayong inaanak niya po. Mabanta, kilala yula naman po.
Ren pong Mami Ribbon, pakibilista niya ang bagya. In 2 minutes, papagpilanta na laking gulot denggang kakasal. Pabilista niya po. Reta pong kakasal, may dina ng ribbon deng sponsors. Magpilata na po king gulot. Magpilata na po king gulot. Reta pong kakasal, may okay na la sponsors. Kuya Koy.
nakatamo po. Abe-abe tayo pong ining purian at pasalamatan ning Ginoo, king lagyo ning igpa, poning anak, poning Espiritu Santo, Amen. ing kapayapan at grasya, at ing lugod ning kekatang mayupayang Diyos, ing manatiliya po kay kayungan. At kaya ka, antimorin. Maya payabak kay kayo, kalugurang kapatad, nginingal dong iti, kaniting kayabakan, saksita mo, king mismong lugod ning nga pong Ginoo, king kapamilatan daring kikatamong kapatad amibuklod, kaniting sakramento na po ning matrimonyo. Kaya palakpakan tala pa mo rin kikatamong kapatad, o may mibuklod, king sakramento na ning matrimonyo. At bata mo ngayon maging marapat ni sundo, kaniting pekamata sa kapanyamban, king mipnong kapakumbaban, panyawata pa ngayon pakalulu, at lunos king Ginoo, din kaya meging pamagkulang at kasalanan. Iyagkas tamo ngening miyag na nagnaning kapanisyan. Aminan ko, King Diyos sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, king pamisip, pamagamano, at king pamanyakat ko king marong, at king mamagtamad kong gawa, king maya pasukat usanang lepa, kasalanan kong mabayad, kudinitay manigabubo, kanuan pagilaman birhen, karing sablang anghel ang kong banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po king Diyos, amin pa. ing Diyos sa mayupayan tutu pakalulwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, ing idala na katasana, ang gana king biye alan angga,
Manalangin tamo. O Diyos, amayupayan tutu, gewa meng metong misteryong banal, ing buklod ning matrimonyo. Metong nga simbolo ning lugod ng Kristo, para king kayang iglesia. Pakiramdaman mo, sana rin kay kaming panalangin, para ka rin kay kang anak, ami buklod puso at pamiisip, kaniting sakramento, kambening kasalpantayanan da keka, at kimbalang metong at metong, ipangakura, ing karelang lugod king aldoiti. Manano na sanang ing karelang biye, ya ing maging saksi, ning katutuanan ning lugod ita, itingan po, adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo. Pamamasang iba't king libro ng Ruth. Emo ko sana pipilitan lakwanda ko, paboren mong tukyanda ko. Nung no ka rin kamunta, karin kumunta, at nung no ka rin ko manuknangan, karin ko manuknangan. Ting kabalen mo, ilang maging kabalen ko, at ing Diyos mo, ya ing maging Diyos ko. Nung no ka rin kamate, karin ko mate, at karin ko naman mikutkut. Pero sana ako sanang mabayat ning Ginoo, nung pahintulot kong mikawani ka to, subali mo, nung pikawan niya na ka to, ning kamatayan. Ing amano ning Ginoo, panwanan ke ing Ginoo, king balang pinandit ning biyako. Panwanan ke ing Ginoo, king balang pinandit ning biyako. Ing kapuryan keya manatili karing labi ko. Ing kaladwa ko, mitmuyang ligaya king Ginoo, ding mapakumbaba, makirandamlat magsaya. Ipasyag yung kambe ko, ing degula ning Ginoo, miyabe-abe parangalan tayo, kayang lagyo. Pagdulapan kayong Ginoo, at ya, pakibata na ko, at kakabos karing sablang takot ko. Saslagya ing balang lupang makayarap kayo, at kapilan man emi pakarine. Ing paniga po, manibatan king taong pakakalulo, at ing Ginoo pakiramdamane, at sopan king sablanang kaligaligan. Emo nano ing kaya paning Ginoo, takmanyo at pilasan, tumulayo ing taong magsantong king Ginoo. Talakad tapo, ban parangalan ing maya pabalita. Reta po magsindi kayong kandila, pakisindi na po. Nung mikalugod tamo, ing Diyos manuknangan nyo, busal tamo, king ganap alugod.
Kalugurang kapatad, ing ginuyang mantabe kay kayo, pamipasyag king mayap abalita, agpangking sinulat ng Juan. Aking tune pun ubas, at ingig pa kuyaing mananaman. Pupututane ing balang sanga kung mamunga, at kakaltasane ing balang sangang mamunga, banyang laloya pang mamunga. May kaltas na ko ngeni, uli na ning amanong sinabi ko kay kayo, manatili ko kanako, at manatili ko kay kayo. Ing meto nga sanga, eya makapamunga king sarili na, makapamunga yamo nung manatili yang makatayid king pun ning ubas. Nung eko manatili ka nako, eko makapamunga, antimo ing sanga, makapamunga, nung makatayid king pun ning ubas. Kapatad, ing mayap ng balita, ning kikatamo pong kaligtasan. Mapurian kaya ko, O Kristo. Luklok tapo. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, dapat tayong magalak at magsaya. Kaya palakpakan muna natin ang ating Panginoon. Una sa lahat, maraming salamat po sa pagdalo ninyo sa mismong araw na ito. Dahil kayo po ang magiging saksi sa kagandahang loob ng Diyos para sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga kapatid nating nahaharap sa mismong sakramento ng matrimonyo sa pagbubuklod ng kanilang puso at kaisipan para sa Panginoon. Kaya muli po, palakpakan naman natin ang mga kapatid natin na narito ngayon. Naku, 19 po sila. At tuwan-tuwa po ako. Naku, yan po nangumpisal na. No po, isang katerbang kasalanan na hindi mo maintindihan. Nangumpisal at nakumpilahan. Of course, yung iba po dyan, nabinyagan. No po? Kaya sa tulong po ng mga kapatid natin na mga ME, facilitators po natin dito sa parokya, of course, nakita ko po yung mga kaibigan natin sa ME rin na narito ngayon na sumusuporta at laging nakaantabay sa mga ganitong mga pagkakataon upang masaksiyan po natin ang kagandahang loob ng Diyos para sa ating lahat at sa kanila rin lalong-lalo na. Kaya maraming salamat po sa inyong pagdalo para sa umagang ito. Minabuti po natin na magtagalog po tayo at pati po sa kasal, kasi po yung iba dyan, hindi naman po mga Kapampangan. Ano po? Yung iba dyan, Tagalog. Kaya pagpasensya nyo na po yung Tagalog ko, no po, halong Kapampangan Tagalog, umiikot, walang patugot, di pamanik, kayo nang bahala. Ano po? Amen po. Ay, naku, alam po ninyo, napakahalaga po ng pamilya. No po? Ang pamilya kasi ang siyang pinakamaliit na bahagi ng ating lipunan. Hindi po ang barangay. The smallest unit of a society is the family. Bakit? At ito'y napakahalaga dahil ang bawat isa sa atin galing sa isang pamilya. Di naman tayo mga parang kabuti na bigla na lamang umusbong, tumubo at lumitaw dito sa mundo. Lahat tayo nanggaling sa iisang pamilya. Napakahalaga ng pamilya. Bakit? Because if you want to build the country, build the family. And if you want to destroy a country, destroy the family. Why? Dahil dyan nag-uumpisa, dyan nag-uugat. No po? Ang pag-unlad, pag-usbong, at pag-asenso ng ating lipunan. Kaya nagkakawindang-windang tayo ngayon sa lipunan natin. Lahat niyan galing sa pamilya.
Hindi ba? Oh. Kaya nagkakagulo tayo ngayon. Galing yan sa pamilya yan. Mga doktor, mga nurses, mga teacher, mga engineers, mga architects, mga senador, mga congressmen, ano ko, lahat yan, mga tubero, mga tricycle driver, yung mga walang hiya, yung walang kaluluwa, halangang kaluluwa, lahat niyan, yung mga magnanakaw, lahat, you name it, lahat sila galing sa pamilya. Kaya napakahalaga na ingatan natin ang ating pamilya. At ito po ang pinakamisyon ng ME, Marriage Encounter, no? Ng mga coordinators natin, pangalagaan ang pamilya. Why? Because ang pamilya is always under attack. Kaya saan nagsisimula yan para mapangalagaan ng pamilya? Oh, kaya narito kayo ngayon. Magiging saksi tayo. Saan? Nag-uumpisa yan sa kasal. Sa kasal. Di ba, pumunta kayo sa akin, nag-usap-usap tayo. No po, nag-usap-usap po kami nito eh. Nangumpisal pa sila. Sabi ko, naku, magpasalamat kayo sa Diyos. Kasi mahal na mahal kayo ng Diyos. Ngayon pa lang, inaayos na ng Diyos ang inyong buhay. Ano po? Inaayos ng Diyos ang inyong buhay. Ayaw niya na kayo lang ay magsasama lang. Hindi, dapat kailangan ay may basbas upang kapag may blessing, no po, lalong lalago sa pamamagitan ng tulong at awa ng Diyos ang inyong hangad na maging banal, sagrado ang inyong magiging pamilya. Ano po? Magiging pamilya. Kaya narito tayo ngayon. O ngayon, ikakasal kayo. Ano kaya pwede natin maging take out para sa kasal ninyo ngayon? Gawin na lang natin simple. Huwag na tayong masyadong maging technical o kaya theological o kung hindi man, ano po, masyadong cognitive o masyado sa kaalaman. Pero kailangan din na tayo ay natututo at nag-aaral. Kunin natin sa karanasan. Ano po? O yan. Alam po ninyo, yung dati kong parokya sa Our Lady of Fatima, katabi po ng kumbento, may nakatayo doon na ang laki ng may tumubo at napakalaking isang kawayan. Katabi po ay groto. No po, ang laki-laki ng kawayan. Pinaputol ko po yun. Hindi lang dahil makalat. Nagkakalat eh. Hindi lang yun. Kasi po, yung ugat niyan, kadalasan, winawarak yung yung bakod, yung gusali, o anumang edifisyo. Pero pangatlo, pinaputol ko, bakit? Doon kasi namumugad yung mga anay. Kaya po yung simbahan doon sa Our Lady of Fatima, nung pagdating ko doon, inanay po yung altar. Kaya doon pinapalit ko po yun lahat. Pinagawa ko po lahat yung sa altar. Kasi yung anay, talagang kinain yung altar, yung pinaka-retablo namin gawa sa kahoy. San sila namugad? Doon sa kawayan na malapit sa simbahan. Alam po ninyo, nung pinaputol ko, kala ko ganun lang kadali. Ang hirap pala. Bakit? Gumamit pa kami ng loader para maalis lang yung kawayan. Ano ang dahilan? Bakit hirap na hirap kaming alisin yung kawayan na iyon? 3 dahilan. At sa 3 dahilan na ito, dito tayo magninilay-nilay. Una, because its root is deeply rooted in the soil. Yung kasing ugat,
tunay na nakaugat talaga. No po? Its root is deep. Nagtanong po ako dun sa mga mahilig sa mga halaman. Di nyo napansin kanya, Father, pag nagtanim ka ng kawayan, hindi mo mapapansin na tumutubo ito. Matagal bago mo pa mapansin. Bakit? Una kasing tumutubo at nag-ugat muna sa baba. Sa lupa. At kapag matibay na yung ugat sa lupa, dun uusbong pa lang yung halaman, yung kawayan. Kaya pala hirap na hirap kami. Deeply rooted eh. Nakaangkla talaga sa lupa. O anong simpleng paalala sa atin? Kahit sa kasal ganun. If you want your marriage to be strong, be deeply rooted sa Diyos. Because no matter how strong, no matter how deep, no matter how pure is your love with one another, but unless you are not deeply rooted to the main source, who is none other than God, naku, magko-collapse kayo. Hindi kayo tatagal. Kaya napakahalaga ng ME eh. Pinagtitibay po yung ugat natin sa buhay na tayo po lagi ay nakaangkla sa Diyos. O, simple lang yun, ano ha? Pero napakahalaga. Parang ganun lang, ano? Kawayan. Pero tinuturuan tayo kung papaano mamukay na matibay at matatag sa pagsasama ninyo bilang mag-asawa. So, yung unang-unang kailangan, be deeply rooted sa Diyos. Pangalawa, bakit hirap na hirap kami? Because yung mga kawayan, they stay together. Tumutubo sila by cluster. Cluster. Seldom will you see ay isang kawayan, tutubong yan mag-isa. Hindi. Kasi matibay yung ugat sa baba at dahil doon, maraming uusbong dyan. May pahalang na hindi maintindihan pag tumubo yan. Bakit? Because they grow by cluster. Yakap-yakap ang bawat isa, kaya ang hirap putulin. Ang hirap patayin. Kung gusto niyo maging matibay ang inyong pagsasama, be banded together. Kung titingin kayo sa likod ninyo, ang dami ng mga lagi yan, oh, nakasuporta sa inyo. Kasama ninyo, parang cluster yan eh. Kaya meron kayong mga ninong at mga ninang. Sila ang aalalay, aantabay sa inyo. Para maging matibay kayo. Side by side naman, andyan yung mga coordinators natin. Yayakapin din kayo para maging matibay, sama-sama. Kaya laging nakaalalay, nakaantabay sila sa inyo. Titingin kayo sa harapan, ako po bilang kinatawan ng inang simbahan. Nandyan ang simbahan para tulungan, ingatan, pagmalasakitan, at iparamdam sa inyo na dahil mayroong Diyos, mahal kayo ng Diyos, at may plano sa inyo ang Diyos. Kaya, at panghuli, you want your marriage to be strong, look in the eye of each other. Yan ang katuwang ninyo. Your partner in life. Tandaan ninyo, yung magiging asawa nyo, sinasabi ko magiging asawa kasi hindi pa kayo kasal eh. Ang magiging asawa nyo, hindi nyo niyang kalaban.
Oo. Hindi nyo yan kalaban. Kasanggan nyo yan. Naintindihan po ninyo ako. Kasangga, hindi kalaban. Pagkasangga, kasama, kaantabay, karamay. Kaya sa Kapampangan po, napakaganda ng pananalita eh. Ano po, pag ipinakikilala ang asawa, sa Kapampangan, anong tawag natin? Ay, among, ing abe ko po, abe. Di ba? O, yung mga Kapampangan dyan, alam nila yun eh. Di ba, pag pinakikilala yung mga asawa ninyo, ing abe ko po. Abe means karamay, kaantabay, kasama sa buhay. Anuman ang panahon, anuman ang pagkakataon. Abe. Yan ang cluster. Hindi lang kayo pala. Hindi lang pala kayo. May mga tao sa paligid ninyo na nakahandang yakapin kayo para maging matatag, matibay at maasahan ang inyong pagsasama. Pangatlo, sa kawayan, it is always willing to bend and bow low. Sa kawayan, kaya pag matindi ang unos, di ba? Sumasayaw lang ang kawayan because it is always willing to bend and bow low. In short, sa pag-iibigan, sa pagsasama ninyo, sa pagmamahalan ninyo, sa sakramento ng matrimonyo, pride ay walang lugar dito. Hindi naman sa kasal, sa inyong pagsasama, hindi naman kung sinong pinaka. Mabait, magaling, masipag. Hindi eh. You were not born to compete. Rather, you were born to complete each other. You were born not to compete, but to complete. Kaya ang tawag sa asawa, sa Tagalog naman ay ano, kabiyak. Kung sa Kapampangan, abe, sa Tagalog, kabiyak. Na hindi kumpleto ang isa kung wala ang isa. Dahil ang kabiyak mo ay ang abe mo. Kasama mo, karamay mo, kaantabay mo. Ewan ko kung maiinggit ako sa inyo ngayon kasi kakasal kayo. Oh. Biruin nyo, ha? Special na araw ito para sa inyo. Ha? Lasapin ninyo. At hindi lang ang lasapin ng okasyon na ito, kundi taste and see the goodness of the Lord. Lasapin ninyo ang kagandahang loob ng Diyos sa inyo. Sabi ko sa kanila, ikakasal ko sila, isa-isa. Okay lang kahit matagal. Ewan ko, baka mauntok po kayo, medyo inaantok po kayo. Pero isa-isa, ikakasal ko po sila. Kasi minsanan lang yan eh. Pero sa kasal, what matters is not what you promise, but what you keep. Hindi yung ipapahiwatig nyo rito ang sasabihin ninyo, kundi kung ano ang sa pinangako ninyo ay tutuparin ninyo. Kaya ngayon pa lang po, sa mga ikakasal, congratulations at best wishes sa inyong dalawa, sa inyong lahat na narito ngayon,
So, yun lang, ang pabaon ng inang simbahan, pabaon din ng mga kapatid natin, sa mga ME, mga kaibigan, mga katoto ninyo, mga kaibigan, o lahat ng dito sa parokya, no, nakasuporta po para sa inyo. Tandaan ninyo, dito sa parokya natin, lahat welcome. Ha? Lahat welcome. Kasi mahal kayo ng parokya, mahal kayo ni Apong Monica, at higit sa lahat, mahal na mahal kayo ng Diyos. Amen po. Nako, ngayon po ay magiging saksi kayo para sa kanilang pag-iisang digdib. Isa-isa. Okay? So yung mga ME facilitators natin, kagaya po ng ating ginawang paghahanda, sino pong mauna? Minamahal kong Edmond at Rochelle, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harap ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman hinihiling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Una sa iyo, Rochelle, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Edmond na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo. Ikaw naman, Edmond, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Rochelle na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Padre. Kayo ba ay handang arugain at palaki ng inyong mga anak ngayong binigyan na kayo ng Diyos sa inyong pagsasama? Opo. Opo, Padre. Minamahal kong Edmond at Rochelle, gayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan. Pagdaupin ninyo ngayon ang inyong kanang palad. Rochelle, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Edmond na narito ngayon alinsunod sa batas ng at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo. Buong puso ba ang pagkakalob mo sa kanya ang iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo. At buong puso mo bang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo. Ikaw naman, Edmond, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Rochelle na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Padre. Buong puso ba ang pagkakalob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Padre. At buong puso mo bang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Padre. O Panginoon, kami po ay kami yung loobin magkaisa ng kalooban at damdamin mula ngayon sa paginawahan at kahirapan sa karamdaman at kalusugan sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan ay pinagtitibay ko't binabasbasan ang inyong pagtatalim puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal kong John Russell at Apple, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harap ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman hinihiling ko sa inyo ngayon na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Apple, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Russell na iyong pakamamahalin at paglilingkuran Opo. habang buhay? Opo, Padre. Ikaw naman, Russell, bukal din ba sa iyong loob yung pagparito na makaisang dibdib si Apple
na kayong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba'y handang arugain at pagpalaki ng inyong mga anak na ibinigay na sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. Minahaman ko nga Russell at Apple, gayong kayo ay nagnanais na mag-iisang dibdib sa harapan ng Diyos at na kayong isang bayanan, ay pagdaupin ninyo ang inyong kanang palad. Apple, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si John Russell na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipagkakalob sa kanya ang sarili mo bilang kanyang may bahay? Opo. At buong puso mo rin siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Russell, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Apple na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipagkakalob ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay loobin magkaisa ng kalooban at damdamin mula ngayon sa ginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. Bilang pagpapatunay ng simbahan ay pinagtitibay ko't binabasbasan ang inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Jackson at Marie, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harap ng sambayanang Kristiyano. Kaya naman hinihiling ko sa inyo ngayon na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Marie, bukal ba sa iyong loob ang inyong pagparito upang makaisang dibdib si Jackson na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Ikaw naman, Jackson, bukal din ba sa iyong loob ang pagparito mo upang makaisang dibdib si Marie na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugayin at palaki ng mga anak ninyo na pinagkaloob na sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. Minamahal kong Jackson at Marie, kayo nagnanais na maging isang dibdib sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan. Ngayon ay tinatanong ko kayo, Marie, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Jackson na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipagkakalob ang iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo bang siyang tinatanggap bilang Opo, iyong Father. asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Jackson, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Marie na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakalob mo sa kanya ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. Ngayon, sabay kayo, ha? Opo, O Panginoon, kami po, kami po ay inyong loobin magsaysay ng kalooban at damdamin mula sa araw na ito, sakit sa kaginawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan ay pinagtitibay ko at binabasbasan ang inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
John Michael, at Annie. Narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harap ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman hinihiling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Sa iyo, Ani, bukal ba sa inyong lubang yung pagparito upang makaisang dibdib si John na yung pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Bukal ba sa iyong loob, ikaw, John, ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Ani na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakin ang inyong mga anak na ibibigay sa inyo ng Diyos bilang mabubuting Kristiyano? Opo, Father. Minamahal kong John at Ani, gayong kayo ay nagnanais na mag-isang dibdib sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan. Pagdaupin ninyo ngayon ang inyong kanang palad. Ani, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si John na narito ngayon, alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buo ba ang iyong loob na sa kanya ipagkakaloob yung sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, John, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Ani na narito ngayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipagkakalubang yung sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso ba na si tinatanggap mo bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay ay iyong loobin magkaisa ng kalooban at damdamin mula ngayon sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatuloy ng simbahan ay pinagtitibay ko't binabasbasan ang iyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Harrison at Lorena, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harapan ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman inihiling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Lorena, bukal ba sa iyong loob ang inyong pagparito upang makaisang dibdib si Harrison na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Ikaw naman, Harrison, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Lorena na kayong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at pagpalakihin ang inyong mga anak na ibinigay na sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. Harrison at Lorena, gayong kayo ay nagnanais na maging iisang dibdib sa harapan ng Diyos. Pagdaupin ninyo ngayon ang inyong kanang palad. Lorena, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Harrison na narito ngayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipagkakaloob ang iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo bang tinatanggap bilang maging iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Harrison, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa itong si Lorena na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso ba ang iyong tinatanggap siya bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay iyong loobin magkaisa ng kalooban at damdamin mula sa araw nito sa kaginhawaan at kahirapan at sa karamdaman
at kalusugan sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At ako, bilang pagpapatuloy ng simbahan, pinagtitibay ko't binabasbasan ang inyong pagtatalim puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Dani at Paula, narito kayo ngayon upang pagtibayin ninyong pagmamahalan sa harap ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman hinihiling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Paula, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Dani na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Ikaw naman, Dani, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Paula na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakihin ang inyong mga anak na ipinagkaloob na sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. Dani at Paula, ngayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, ay pagdaopin ninyo ang inyong kanang palad. Paula, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Dani na narito ngayon, alinsunod sa batas at alituntunin ng banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipagkakaloob ang iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso din siyang tinatanggap mo bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Dani, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Paula na narito ngayon, alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. At ngayon ay inihiling ko na buong puso mo siyang pakamamahalin at ibibigay ang sarili mo bilang kanyang asawa? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay loobin mong magkaisa ng kalooban ng damin mula ngayon sa kaginhawan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. Bilang tagapagpatunay ng simbahan, pinagtitibay ko't binabasbasan ang inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Joel at Angelica, narito kayo ngayon upang pagtibayin niyo inyong pagmamahalan sa harap ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman hiniling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Angelica, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Joel na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Joel, bukal din ba sa iyong loob na sa inyong pagparito upang makaisang dibdib si Angelica na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay nakahandang arugain at palakin yung mga anak na ibibigay sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. Joel at Angelica, ngayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin niyo ang inyong kanang palad. Angelica, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Joel na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa Kanya ang inyong sarili bilang Kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso ba na siya'y tinatanggap mo bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Joel, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Angelica na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa Kanya ang iyong sarili bilang Kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay iyong loobin, magkaisa ng loob at ng damdamin. Mula ngayon,
sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan ay pinagtitibay ko at binabasbasan ang inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Roger at Macaria, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harap ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman hiniling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Macaria, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Roger na iyong pakamamalit at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. O Roger, bukal din ba sa iyong loob sa iyong pagparito upang makaisang dibdib si Macaria na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakihin ang inyong mga anak na ipinagkaloob na sa inyo ng Diyos? Opo, Father. Opo, Father. O ngayon, Roger at Macaria, dahil nanais kayo magkaisang dibdib, pagdaupin ninyo ang inyong kanang palad. Macaria, sumasang-ayon ka ba na maging asawa itong si Roger na ngayon, na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa Kanya ng iyong sarili bilang Kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso ba na siya'y tinatanggap mo bilang Kanyang asawa? Opo, Father. O, ikaw naman, Roger, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Macaria na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa Kanya ang iyong sarili bilang Kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay inyong loobin. Pagkaisa ng kalooban at damdamin mula ngayon sa kaginhawaan at kahirapan, sa sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay at pagpapatibay ng ilang simbahan, ay pinagtitibay ko inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Marvin at Junrelin, narito kayo upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harapan ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman inihiling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Junrelin, bukal ba sa iyong loob ng iyong pagparito upang makaisang dibdib si Marvin na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. O Marvin, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Junrelin na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Padre. Kayo ba ay handang arugain at palakihin ang inyong mga anak na ibibigay pa sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Padre. Marvin at Junrelin, gayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, ay pagdaupin ninyo ngayon ang inyong kanang palad. Junrelin, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Marvin na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipagkakalob ang iyong sarili bilang Kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Marvin, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Junrelin na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Padre.
Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa Kanya, ang inyong sarili bilang Kanyang asawa? Opo, Padre. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Padre. O Panginoon, kami po ay inyong loobin. Magkaisa ng kalooban at damdamin. Mula ngayon, sa ginhawahan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. Bilang pagpapatunay ng simbahan ay pinagtitibay ko at binabasbasan ang iyong pagtatalim puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal kong Jason at Mary Rose, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harapan ng simbahang Kristiyano. Kaya naman inihiling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Mary Rose, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Jason na iyong pakamamalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Ikaw naman, Jason, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Mary Rose na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakin ang inyong mga anak na ibibigay pa sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Jason at Mary Rose, ngayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin nyo ngayon ang inyong kanang palad. Mary Rose, sumasang-ayon ka ba na maging asawa itong si Jason na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa Kanya ng iyong sarili bilang Kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang Kanyang asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Jason, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa itong si Mary Rose na narito ngayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa Kanya ang iyong sarili bilang Kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po, anyang iloobin, pagkasa kalooban at damdamin, mula ngayon, sa ganyan at kahirapan, at sa karamdaman, at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan ay pinagtitibay ko't binabasbasan ang inyong pagtatalim puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Louis Fer at Charlene, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang iyong pagmamahalan sa harapan ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman, hinihiling ko ngayon sa inyo ang buong katapatan yung ipahayagan yung damdamin sa bawat isa. Charlene, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Louis Fer na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Louis Fer, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Charlene na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakihin ang mga anak ninyo na ibibigay pa sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. Louis Fer at Charlene, ngayon kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin ninyo ngayon ang inyong kanang palad. Charlene, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Louis Fer na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang pinagkakalubang iyong sarili
bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso ba mo siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Louis Fer, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa itong si Charlene na narito ngayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, Kami po, ang inyong loobin, magkaisa, kalooban at damdamin, mula ngayon, sa kaginawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng inang simbahan, ay binabasbasan ko yung pagtatalim puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sunny at Aubrey, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harapan ng sambayanang Kristiyano. Kaya naman inihiling ko sa inyo na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Aubrey, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Sunny na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Ikaw naman, Sunny, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Aubrey na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakin inyong mga anak na ibibigay pa sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. Sunny at Aubrey, gayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin ninyo ang inyong kanang palad. Aubrey, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Sunny na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo ba siyang bang ipagkakalob ang iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Sunny, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Aubrey na iyong narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang napagkakalob mo sa kanya ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo ba siya tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay inyong loobin na magkaisa ng kalooban at damdamin mula sa araw na ito, sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan, ay binabasbasan ko ngayon yung pagtatalim puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang gandang pangalan, Jonathan at Ira. Narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harapan ng sambayanang Kristiyano. Kaya naman, hinihiling ko sa inyo na buong katapatan niyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Ira, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Jonathan na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo. O Jonathan, ikaw naman, bukal ba sa iyong loob, sa iyong pagparito na makaisang dibdib si Ira na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakihin ang inyong mga anak na ipagkakalugpay sa inyo ng Panginoon? Opo. O Jonathan Opo, Father. at Ira,
gayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, ay pagdaupin ninyo ang inyong kanang palad. O Ira, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Jonathan na iyong pakamamahalin alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo ba yung pagkakalob ang iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo. At buong puso mo rin ba siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo. O ngayon, ikaw naman, Jonathan, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Ira Opo. na narito ngayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. O buong puso mo ba yung pagkakalob ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo. At buong puso mo rin siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay iyong loobin magkaisa ng kaloob at damdamin mula ngayon sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan, ay binabasbasan ko ngayon ang inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Robert at Mariela, narito kayo ngayon upang pagtibay ninyo ang inyong pagmamahalan sa harapan ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman inihiling ko sa inyo ngayon na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Mariela, bukal ba sa iyong loob ang inyong pagparito upang makaisang dibdib si Robert na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. O ikaw naman, Robert, bukal din ba sa iyong loob sa inyong pagparito upang makaisang dibdib si Mariela na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain ang inyong at palakihin ang inyong mga anak na ibibigay pa sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. O Robert at Mariela, ngayon kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin ninyo ngayon ang inyong kanang palad. Mariela, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Robert na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Buong puso mo ang ipagkakalob ang iyong sarili bilang kanyang may bahay. At ganun din, buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong asawa. Opo, Father. O, ikaw naman, Robert, sumasang-ayon ka ba rin ba na maging asawa si Mariela na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso bang ipinagkakalob mo yung sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po inyong loobin magkaisa ng kalooban at damdamin mula sa araw na ito sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan, ay binabasbasan ko yung pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Jan at Jelly, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harapan ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman inihiling ko sa inyo ngayon na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Jelly, bukal ba sa iyong loob, sa iyong pagparito upang makaisang dibdib si Jan na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father. O Jan, bukal din ba sa iyong loob, sa iyong pagparito, upang makaisang dibdib si Jelly na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakihin ang inyong mga anak na ipagkakalugpay sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. O Jan at Jelly, gayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin nyo ngayon ang inyong kanang palad. Jelly, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Jan na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ang iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Jan, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Jelly na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang kanyang may bahay? Opo, Father. O Panginoon, ay kami po ay inyong loobin magkaisa ng kalooban at damdamin mula sa araw na ito ito, sa ginawahan, kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa harap ng araw ng aming buhay. Amen. Amen. At ako bilang pagpapatunay ng simbahan ay binabasbasan ko ang inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Jojo at Lenny, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harapan ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman inihiling ko sa inyo ngayon na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Lenny, bukal ba sa iyong loob sa pagparito mo upang makaisang dibdib si Jojo na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. O ikaw naman, Jojo, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Lenny na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakihin inyong mga anak na ipagkakalugpas sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Opo, Father. O Jojo at Lenny, gayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin niyo ngayon ang inyong kanang palad. Lenny, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Jojo na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. O buong puso bang ipagkakaloob mo sa kanya iyong sarili bilang iyong may bahay? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang inyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Jojo, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Lenny na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo ba siyang ipagkakalubang iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, Panginoon, kami po kami po ay ay aming inyong loobin magkaisa, kaloob ng damdamin damin, mula mula ngayon, ngayon sa sa ginawaan at at kahirapan, kahirapan, sa karamdaman karamdaman at at kalusugan, kalusugan, sa lahat ng araw at ng ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatibay ng ilang simbahan, ay binabasbasan ko ngayon ang inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Franz at Hazel, narito kayo ngayon upang pagtibayin ang inyong pagmamahalan sa harapan ng Diyos at ng sambayanang Pilipino. Kaya naman hiniling ko sa inyo ngayon na buong katapatan niyong ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Hazel,
bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Franz na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. O ikaw naman, Franz, bukal din ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Hazel na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo. Kayo ba'y handang arugain at palakin yung mga anak na ipagkakalob pa sa inyong Diyos sa inyong pagtataling puso? Opo, Father. Opo, Father. Franz at Hazel, ngayon kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin ninyo ang inyong kanang palad. Hazel, bukal ba sa iyong loob na maging asawa na kaya narito ka ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipinagkakaloob sa Kanya ang iyong sarili bilang Kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Franz, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Hazel na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba na ipagkakalob mo ang iyong sarili bilang Kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay inyong loobin magkaisa ng kaloob at damdamin mula sa araw na ito, sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at at kalusugan kalusugan sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan, ay binabasbasan ko ngayon ang inyong pagtataling puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Rexon at Maricar, narito kayo ngayon upang pagtibayin yung pagmamahalan sa harapan ng sambayanan Kristiyano. Kaya naman iniling sa inyo na buong katapatan yung ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Maricar, bukal ba sa iyong loob ang yung pagparito upang makaisang dibdib si Rexon na yung pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? O ikaw naman, Rexon, bukal din ba sa iyong loob ang yung pagparito upang makaisang dibdib si Maricar na yung pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakin ang mga anak na ipagkakalob pa sa inyo ng Panginoon? Opo, Padre. Opo, Father. Rexon at Maricar, gayong kayo nagnanais na magkaisang dibdib, pagdaupin niyo ngayon ang inyong kanang palad. Maricar, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Rexon na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Padre. Buong puso ba na ipagkakalob mo sa Kanya ang iyong sarili bilang iyong may bahay? Opo, Padre. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang kanyang asawa? Opo, Padre. O ikaw naman, Rexon, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Maricar na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba na ipagkakalob mo sa Kanya ang inyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po ay inyong loobin pagkaisa ng kaloob at ng damdamin mula sa araw na ito, sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan sa lahat ng araw ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan, ay binabasbasan ko ang inyong pagtatalim puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Alvin at Tricia,
narito kayo ngayon upang pagtibayin yung pagmamahalan sa harap ng sambayan ng Kristiyano. Kaya naman inihiling ko sa inyo ngayon na buong katapatan yung ipahayag ang inyong damdamin sa bawat isa. Tricia, bukal ba sa iyong loob, sa iyong pagparito upang makaisang dibdib si Alvin na iyong kapakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. O ikaw naman, Alvin, bukal ba din ba sa iyong loob, sa iyong pagparito upang makaisang dibdib si Tricia na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Kayo ba ay handang arugain at palakihin ang inyong mga anak na ipagkakaloob pa sa inyo ng Panginoon? Opo, Father. Alvin at Tricia, gayong kayo ay nagnanais na magkaisang dibdib sa harapan ng Diyos at ng kanyang sambayanan, pagdaupin ninyo ngayon ang inyong kanang palad. Tricia, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Alvin na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipinagkakaloob ang iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong asawa? Opo, Father. O ikaw naman, Alvin, sumasang-ayon ka rin ba na maging asawa si Tricia na narito ngayon alinsunod sa batas at alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo bang ipagkakaloob ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. At buong puso mo siyang tinatanggap bilang iyong may bahay? Opo, Father. O Panginoon, kami po, ang iyong loobin, magkaisa at ng kalooban at damdamin mula sa araw na ito sa kaginawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng ng aming buhay. Amen. At bilang pagpapatunay ng simbahan, ay binabasbasan ko ngayon ang inyong pagtatalim puso sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa mga kinakasal po, tumayo po kayo at i-ready na po yung mga singsing at aras. Singsing at aras, ihanda na ninyo. Handa na ninyo mga singsing at mga aras ninyo. Atin silang babasbasan. O Panginoon, inihiling namin sa inyo, nabasbasan mo ang mga singsing at mga aras na narito ngayon sa mga magbubuklod sakramento ng iyong banal na sakramento. Ang Panginoon ang pinagmumulan ng aming tulong ngayon at magpasa walang hanggan. Amen. Okay. Harapin niyo ang bawat isa. Mauunang isusuot ang singsing ng babae o yung anyong maging asawa. O
Okay? Harapin ninyo. Yung singsing, handa na ninyo. Ipapasot nyo sa magiging asawa nyo. Babae. Okay? Handa ninyo. Ipasusot ninyo. Sumusunod kayo sa akin, ha? Minamahal kong asawa ko. Yung lalaki ang magsasalita. Minamahal kong asawa ko. Tanggapin mo at isuot itong singsing bilang tanda ng pagmamahal at katapatan ko sa iyo. At ipinapangako kong hindi kita pagtataksilan ni ipagpapalit kanino man hanggang ako'y nabubuhay. Amen. Pasot ninyo sa asawa nyo. Kay Mrs. Mrs. naman, kunin nyo yung singsing. Malakas, ano po? Di ko kayo naririnig. Okay. Minamahal kong asawa ko, tanggapin mo rin at isuot itong singsing bilang tanda ng pagmamahal ko at katapatan sa iyo. At ipinapangako kong hindi kita pagtataksilan ni ipagpapalit kanino man hanggang ako'y nabubuhay. Amen. Pasot ninyo kay Mister. Tignan ninyo ang bawat isa. Ha? Sa akin kayo nakatingin, parang ako yung kakasal ninyo. Ha? Sa asawa ninyo, doon kayo tumingin. Ha? Kunin yung aras ngayon. Yung aras. Yan. Yung mga barya. Yung lalaki, ibinibigay kay Mrs. Si Mister, binibigay kay Mrs. Si Mrs. naman, tatanggapin ninyo. Huwag ninyong alisin dun sa may supot, ha? Okay na po. Yan. Minamahal kong asawa, lalaki ang magsasalita. Malakas. Minamahal kong asawa ko, tanggapin mo ang mga aras na ito bilang tanda ng pag-ibig at katapatan ko sa iyo. Ipinapangako kong hindi ko kayo pababayaan ng ating pamilya sa ating kabuhayan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa babae naman, kayo naman malakas. At ako, Mrs., kayong sasagot. At ako, bilang iyong asawa, ay malugod kong tinatanggap. Amen. Tanggapin mo. Tanggapin ninyo. Okay. Susunod. Humarap kayo ngayon sa kanila. Sa mga audience, humarap kayo sa kanila. Mga kapatid, bilang tanda ng ating kagalakan sa mga bagong kasal sa ating inang simbahan, palakpakan po natin sila. Sa mga kinasal po, lumuhod po kayo. Mga kinasal, lumuhod kayo ngayon. Luhod. Okay? Operatory song na ba? Pakilagay na po yung mga belo. Veil sponsors.
kay kapatad banin kakot kay kayong daon matanggap ya. Arapanin Diyos ikpang mayupayan tutu. Awig paming miglalang pakiramdaman mula reting ki aming panalangin at tanggapan mo reting ay na daround me para kareng mi buklod puso at kaisipan king aldong iti king sakramento ning kasal king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuyang mantabe kay kayo itasyula rin puso yu. Salamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at maduliting pasalamatan da kang parati. At numan ka rinawig pa, Diyos king alanang lubos mayupaya, impangayat sumuyang babyadalan, king masalag ng pangako, ning bye, alang kapupusan kay kengan ulinita. Kamberi sa blangkoro ding anghel karimbanwa, darilit ming kang ligaya layon makyabe kami, king alantok nandang pamame kapurian keka, at abeyabe, ngamingan kakanta. Tunay kapin banalowig possible na kaning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampumi. Pabanalan mo sa naretingayin. King ambuning espiritu mo man para kay kami. Magawalang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. By mi daon kusan lubking pamaylas at kamataya na kingwaning tinape. Pirasune. Binyene kareng disipulos taon at nga na. Kuanan niya itikong anat kanan niya. Iting ka na akong katawan na mi daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan kingwa na inkalis, pesalamatan nakat pinuri, binyan ng kalis ka rin disipulos na at nga na, kunan niya iti ikongan at minum ko kaniti, iting kalis ting kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karig sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaga na kanyo. Kanako. Ing misteryo ning kikatang kasal pantayanan,
Inyang ini kaganakan mo mapamakalulungig pa yung kamatayan. At pamanyubli ng may biyening anak mo. Daran mo kay ting tinapening biye. At ting kalis ting kaligtasan. Laiming pasalamatan ng pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo. Ban sumuyo ke ka. Mapakumbabami mo naman pagamwa mong ikamingan. Misulo-sulo. King katawan at daya ng Kristo. Ing tipuna na kami ang tingmetong ning banalay Espiritu. Ganakan me o igpa. Ing kay kang Santa Iglesia. King pamanimuna ng Leo. Ing kay kaming Santo Papa. I Florentino, inke kaming kaluguran Orsobispo, I Pasiano, inke kaming Obispo Emerito, dinke kaming ME Coordinators, Talasaw, ang magmalasakit, para king kasulong na rin pamilya, keti king parokya at karing niyayaliwang parokyang karelang susopan at antabayanan. Bendisyonan mula naman, dening mibuklod puso at kaisipan, kaniting sakramento na ning matrimonyo. Ganakan mula naman o igpa, ding kapatad ming minuna ng pepainawa, at atyo na siping mo. Tanggapan mo king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan, karapat dapat magkamit, ing bealan angga. Ban kambening no na Birhen Maria, induna ning Diyos, kambering sablang apostoles at santos, at tinupad king malmong kaburian, king kekabanan ning panahon, upuryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, ambena at keya, igpang mayupayan tutu, kagom ning banal na Espiritu, upuryan dakat parangalan, manggaman king alan angga, abiyabetang hining maus, king igpatangat subanwa. Awig pang banal lelangan me, ing ketawan king saril mong wangis, at gewa me ing lalaki at babae, banmisan metong ating miyasawa, king pamibuklod ng puso at katawan, king kapamilatan na ato paranda, ing karelang misyon, ketiking yato, igpa, yatsat mo ring kikang gamat at panuwanan mula, ring mibuklod, king sakramento ngening aldong iti, ipagkalub mo karela, ing umpisaning karelang biye, kaniting sakramento,
apirakayanan dalalam na ningke kang lugod at pamanantabe. Bendisyonan mula, rimpengaring o ring asawang babay, akinasal, bangketa maging metong lang maya payasawa, at indu, lilingap king pibale-balera, tapat king lugod da, king kayang askarelang asawa, maya papilubluban at maganaka. Bendisyonan mula, rining pingari at asawang lalaki, man maging metong lang tapat ay asawa, at maya patatang, lilingap king karelang pamilya, tapat king lugod da, king karelang asawa, maya papilubluban at maganaka. Ipagkalub mo o igpa, king ingpan natangdang miyabe, king dulang mo kete king yato, man makirake king kirang Eucharistia, ing minsaneldo, kamtandaing tula, ning pamakirake king bangketi mo karin banua, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. O Ginong Kristo, sinabi mo karin kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko yung babya ko kay kayo. Emo sana babalik na din kaming kasalanan. Nunelawan ming kasal pantayanan na ning kang banal kapulungan, at pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibye at mag-ari, manggaman king alanangga, ing kapayapanan ning Ginu, yang mantabe po kay kayungan, at wantalangin ni rin kasiping tamo, king kapayapana pong Kristo, kapayapan kay kayungan po. Kalugon ang kapatad nyo, ing kordero ng Diyos, ing korderong sibol ning lugod at pamikakalugod. Mapalad tamo itang may kumbirat tanggap, king kayang banal ako munyon. Itamongan, Gino, mananasan ang king pamananggap tamo, kaniting katawan at dayan ng Kristo isatsad na katasan, ang gaking biye, alanangga. Katawan ng Kristo,
Sa mga Bailey sponsors din po, maraming salamat. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tamo. Awig paming malugod, manano na sanang iting sakripisyong dinawon mi at ingay Eukaristiyang kinakayanan mi, pakinamanda sana, deng anak mo mi buklod ka niting sakramento, at ipagkalubda ka kaya kami nga ing saup mo ang tingig pami, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Kalgurang kong kaparokya at kinasal nginingal dong iti. Nginintanggap yun ing banal na sakramento ning matrimonyo, panabilinan ako sana maging tapat king balang metong at metong. Mumunan dili kareng misis at ni Kenny kareng kinasal. Luguran nyo ring asawa yu at maging mayap ko yung hindu. Nimpi bale-baleyo. Manatili ko sana king kasalpantayanan, lugod at kabanalan. At kare namang mister, at kinasal ngeni, luguran nyo lang ring asawa yu. Antimono mo kanan ng kalugurang Kristo, ing Santa Iglesia, at mibiyebye kayo, king banal at takot, king ginu. Ing ginu, yang mantabe kay kayungan, bayo kay biye, ing bindisyon kayang tabe daring at yung iniketi, kareng kinasal keti tandanan nyo, keti king parokya, alang mililele, alang malalakuan, keti king parokya, welcome kayo, uling kaluguran na kayo, at ingatan, kaya bedaring ME facilitators tamo. Agkatang ko pungin ring at yung iniketi, itasyoring wanan yung gamat, bindisyon ng talangan po. Ikayo naman kinasal, idukuyo ring buntok yu. Inginu panwanan ako sana kapamilatan ng amanong ibat ka rin kayang labi. Amen. Pisan metong ano sana ring puso yu. King metong amanatiling buklod, ning dali se lugod. Amen. Panwanan ako sana ka rin kay kong anak, ing lugod ay beyo karela. Miyabalasanan sanang dinala na ukdo. Amen. At bendisyonan na kayo. Panuwanan, ingatan, pakamalan, kambilin, at pamalenan ning may pahinginong Diyos, ning igpa, anak, at Espiritu Santo. Amen. May tanangin, iking kapayapan, midawne, ing banal misa asiksyan tayo, ing lugod, at pakamal ni nga pong gino, karing kay katambayong talasawa, king kay katamong Santa Iglesia. Salamat, palakpakan tala po. Namburi, mamirma ko pa mo, o itang, sige lawen-lawen dahil masyado na kong ganado Na, o nato ano pa itang pang main course. Ne, bayo ko mamirma, o miyarapan ako mo. O miyarapan kayo, ne. O, so. Dini naman balang first time la pa, o mga nervyusan la na. O, sige, mamilang kami, ne. Mamilang kami. O kaya palitan tayo. Lights, camera, action, ne? Manta sasaya. O, ready, ne? O, mister, balo yung gawan nyo, ne? O, ready. Lights, camera, action. Palakpakan tala po. Congratulations at best wishes kay kayo nga.